Ito ba ito? May carrots. Baka man kayo yan, ano? Kaldereta ba yun? Kaldereta. Why are you? Video ko Why na are you watching me? Naubos ko. Ganyan kasi kami. Mo, nga, ano pa? Hi sa mga viewer ko. Kahit wala kami mga viewer, alam naman namin. Sige yan. What is your problem? We're eating. It's lunch break. Hindi wala. Ay, nasa loob. Storage. Storage. Hindi din. Pinag-ilong ko? Salit lang ko. Please Pupura don't ko, no, disturb pa- us, okay? We're eating. Ito na lang. Salit man lang yan. Pero man sa Manila po ito. Hiniwal, ano? Oo, man. Kain tayo, Loy. Hi, Loy. Kain tayo. Diba, diba? Ano kayo? Kain tayong kaldereta. Ito na lang. Makabalak pa doon. Doon ako. Ah? Ang pinakula ka ng board niya. Word na ano? Whiteboard. Magbili yung half na lang na whiteboard. Ito nga niya. Ang storage. Nga ba ito naman sa board? Kaya kabitan ko ito. Oo. Ito, kabitan na lang ito. Naka-fix naman talaga yun dun eh. Kaya Amerikano ay. Nagkawit na sa'yo, may kalaka. So, yan. Iba pa. Dami kayo. Madarig dito, wala ko. Tara, sibog kita mga chong. Represent din yun. Ayun. Charter. Happy anniversary. Shout out na kay Ray. Shout out kay Eric Val. Po. Si Eric, ano tayo? Ay! Well, diba? Ay, hi Kuya Eric. Tara, sibog Sabi ko lang kita. yan ito naman sa board. Sa extension kami. Ano bro? Sa board ba ito naman? Ano problema nito? Sasabit lang to Please din. don't disturb us because we're eating, okay? Basta may tape ka. Ay, taray. Pwede mag-erase sa tayo. Ano lang naman ang ito. Tek, sibog. Si Morning lang. Sana all. Anong sabi pa ni Kuya Eric? Pa-shoutout naman. Oo na, sinoutout na kita. Shoutout kay Sir Eric ng PPD. Eric Agimatang. Oh, hi Ray. Kumusta? Masulahon. Hanip ka, Ray. Mais ka. Sibog kita, tol. Hi, se. Sibog kita. Norin mo kanina padarahan ka itong itong Bicol Express mo dyan, bro. Padarahan mo nga kami. Baka naman dyan, tiba-tiba ka na. Grabe na ang mo. Dilim siya mo. Ay, nako. Masakit ang magkakan kaldereta. Puro Agas-agas. Tubig. Hmm? Tubig. Kuya Eric, previous. Iyo, inikit ko lang ni. Nag-ikit lang ko. Sa ibong. Nagkikasal. Ganito sa Iran. Sige. Say. Sa Iran. Sa Domingo mag-ibo ka ta. Kalakanon ka yan. Wala ganun. Bicol Express ni Jose. Nagtitinda yan. 40 pesos, di ba, Sek? Tapos nakagarapon. Gusto ko si maximum arang, Sek. Sige. I-endorse ko sa vlog ko ang mo. Marami kaya akong viewers padig. Mga Bicolano pati sa YouTube. Mga po yung mga Pagkagat ko nga yun, punta ng July. putol. Gawing, masulong yan si Promise. Abroad pati si iba. Pitang ipadara.
Isipin ka. Ah, mm. Nakakabilo magkakan. Ano magkaling maluto, hindi ikaw mga itom-itom, gapo-gapo. Nakikakan na nga, nakikiano pa. Prototype ang maluto. May mga putik, may mga itom-itom mo. Daw ni 140 140 na agad. Akala ko 40. Hanap kasi. Dahil hindi na siya mo. Lampas 50%. Pwede iba ko uning ano. Playboy ang apod ka yan. Panlalaking headband. Hindi naman ka muna sa uso. Playboy ang apod ka yan. Kuneho. Bagay di ba? Ano ba di? Bagay ano? Bagay nga ni. Mati kami yung mga kaagta ka din. Mga kaagta sir. No. Mga kaagta. Jose. Puser na. Ay si Rabbit. ko yan, Masiram yan. Rabbit masiram yan. Kuya Eric. Hi Charing. Hi Ed. Ohayo gozaimasu. Sawadee Kap. Ed Sang. Fidel Bagayan. Ayun, si Fidel ining katain ko. Pasluon na yan. Hindi ko bigtawanan. Nakaduwa ng kaldereta. Sarap lang. Paslawan. Ayun dan. Tapos na. Nalitan mo ka ko. Travel ko na to sa presentation. Pagbalir ako doon. Pag iwa ko hisnakan. Saan ba ko? Wait lang ito. Ay, bugay ka na. Hindi ako nakakabelok. Hindi ka mo ton. Uy, nako. Oh my God. Hi, Ma'am. Hi, Ma'am Perlas. Hi, Ate Premalu. Kumusta? I miss you. CBSU, I miss you so much. Masiramon. Caldereta. Nakigate crush ako sa ibong nakikatan. Sa extension. Hi Rose Ann. Tadi yaw, kagat na. Rose Ann. Ito siya. Pagkakan niya. Diyan ako nag-ikit. Yan. Sa NTV. Diyan ako nagkakan. Duman ako nag-ikit yung kakanon sa pula.
Nangumuk na mga kanimurusan. Simpleng kakaon. Siram sana. Meron po yung water ng Tama na. Tawad mo na ako. Kung hindi ka mag-court. Tawad mo na ako. Dali mo. May kuko. Yo bro. Kain tayo. Plastic na pula. Kain tayo pare. Di ka ba? Ka na. Iba naman itong. Taba pala din hanin. Kakain dyan ah. Ben, Tignan na naman ako doon. mag-hi ka sa mga kaagta ko lang. Ano sa yan? Mga kaagta ko. Hi. Hi. Ate Franz. Tagagan. Ang baga. Ikaw man ka na bagaya. Ang tahan talaga ikaw. Walang bagaan. 20 bagaan na viewers. Argan, bagan. So sige mo nga nga build, kasi bagan ikakapay. Argan, anak. Usong uwan. Argan mga agta. Sige ang nga build naman kausip. Hi Ken. Kakan kita Ken. Ken, kakan. $149. Uto kaya mag-uto? Kuya Eric Uto, hindi ka na lang. Nagsaram pati kang kaldereta. Hi Chan. Ano daw kung makaabot? Hanip ka Chan.
mas kadakol ka mong kakaroon dyan sa ETI dyan iyo. Mas masisirang. Nakikikatag pa nga ni ko dyan sa Indo. No, Chan, nakakaabot pa nga ako dyan. Maski irinuman. Ay. Tagas? Tagas? Diyan na, Chan. Anong telephone number nindo, Chan? Tayo ipadala ko. Kylie. Kain. Oh. Oh, sorry. Oh. Lay. Chibo. Kaway-kaway ka sa mga viewers ko. Hi. Ano pong kukunin? Yung box. Na? Insect box. Ano sa gusto? Hindi sa likod. Bye at magbabahog na ako kang akong sakuyang mga ikos. Baboy mga viewers.